Oh, time check. Maabig ako, Tiagoan. Good afternoon. Magandang tanghali po ulit. Ano? Ayun, time check. 12 o'clock. Sakbay tayo natin, ha? Sakto, ha? Maaga tayo ngayon. Maaga po tayo ngayon, ha? Tanghali na, mangantayo lalaman, ha? Mangantayo. Day to day, Thursday, March 30, ano? Ayun, 2023, kwan na po tayo, no? Kumbaga, isang tulog at dalawang tulog na lang, April 1 na, no? Thursday, midweek na po, tayo. Ayun, Mangantayo, welcome to episode Mangantayo, episode 19 na po tayo, ha? Mainit ang panahon, ha? Ingat-ingat, bawas exposure sa mainit, no? Kakatapos lang namin ng kwan, no? Nagkaroon ng fire prevention. I mean, yung fire symposium dito sa school, kaya medyo napaaga tayo. At tayong technical maganda. Sa sunog, hindi ka nag-iisa. May kasama ka, no? Mga fire brigade natin, ha? Shout out dyan sa mga brigade natin, mga fire brigade natin sa fire station, Bombero ng Lingen. Thank you very much, sir. Sa ating sa inyong symposium kanina. Maraming natutunan ng mga bata, ha? Ayun, mangantayo. Ito na naman po tayo. Nag-acknowledge na tayo ng mga kwan kanina, no? Nabanggit ko lang kasi mainit ang panahon. Maabig yakaw Tiaguan, maabig masantos mangantayo. Mangantayon, mangantamo, intako mangan, kumangtam, kaon, mga unta. May bago tayo, no? Courtesy to ng uncle ko sa Marinduque, ano? Uncle, Uncle Sam. Uncle Samuel Season Bintayan, Thank you very much. At meron pong may sinabi, Marinduque. So ganito sila sa Marinduque. Makain kita. Basta sa Marinduque yun, makain kita. O, di ba? Kain tayo. Ayun, let's eat. Bon appetito. Tabi masyo. Sikfan. Vamos sa Comor, haya na ako. Di ba? Nadagdagan tayo ngayon ng isang lingwahe. Ano? Salamat, Sir Sam, Sir Samuel Season Bintayan, all the way from Marinduque. Makain kita. Yung ganda-ganda naman. Ano? Parang Tagalog siya, pero siguro yung pagpunto, pagbanggit sa Marinduque is kain tayo, mangantayuin Pangasinan. Huwag nyo nang isipin yung ibang sa ibang lingwahe. Siyempre, minsan magkakaiba kasi ng meaning yan, no? Pero basta makain kita. Diba sa Marinduque, Ayun. Thank you very much, Sir Sam, Ingat po dyan sa Marinduque. All the way from Marinduque. Salamat, Sir Sam. Sabi ni Sir Sam sa akin, ni Uncle Sam is, araw-araw ako nanonood sa'yo sa vlog mo, nag-enjoy ako. God bless. Thank you very much, Imagine, umabot na tayo ng Marinduque at ayun, marami po tayo napapasaya. Mga tayo, kumusta? Mga parangugtula, 12-4, March 30. 2 days na lang, April 1 na, April Fool's Day, patapatang suagaw. Antoy sirayo, antoy panangan. Nawadya kayo handaan, ang apipaga at sira, ang apipaga at ulam. Pero nawadya tayo trabaho, saan man kayo, sa trabaho, sa daan, sa bahay, no akini akaluto ay panaglutula. Thank you very much. So, marami na po tayong viewers, Ayan, Sir Dennis, kumusta? Panangan na, Shout out to Malimpag. Sir Dennis, taga Malimpag, kain na, Sir Dennis, kain na, mga taga, shout out po sa mga taga Malimpag, kain na po, kain na. At si Ma'am Lori Lee Blanco, shout out mga taga Malimpag, sabi ni Sir Dennis, mangantayo la. Sto, Sir Dennis, mangantayo la. Antoy sirayo, Sir Dennis, Ma'am Lori Lee, Ayan, sa akin, alam nyo, nangangamoy. Nangangamoy ang aking ulam. Diba? Antoy sirayo. Say sirak natan. Siyempre. Baboy, pero tukwa. Diba? Tukwa at baboy na sisig. Hindi siya sisling, pero sisig siya, Masarap ang kwan nito, Madaling trabahuin lang to, hindi masyadong mabusisi, Kasi
Iprito mo si tukwa, mayonnaise, onion, masamsamit. Pero si Mrs. kung ni Mrs. isa sa mga special cook ni Mrs. to, balatong sir, aki masamsamit sir, patapata umanilo pa sabaw sir, basta ko anong tawag nila doon? Kayo, ingat, danom, tubig kasi mainit, makapay blood. Antoy, sambong tute, balatong yung sir, sa akin, tokwat baboy, porks, ano ba to? Tufu sisig, tufu, tokwat baboy sa Tagalog, basta tokwat baboy, yun yung tufu, pinrito, na may sili, na may, at may kalamansi, Antidigna, insan, wajarara di Antidigna, Christina Cas, kumusta dyan? Shoutout dyan sa Aplaya, Ayun, siyempre, binuburan na natin ng kalamansi. Siyempre, para may twist at alam nyo ba to? Ay nako, hindi po tayo iinom ngayong tanghali, pwedeng pampulutan to. Pwede rin po siyang ulam, Pwede ring ulam ito, hindi lang pangpulutan ng tufu, sisig, Sabi nga ni Mrs. Ayan, lagyan natin ng sabi niya, extra chili. Sabi ni, mangantayo, hi Roshin, Ma'am Roshin, ng mga estudyante, masamsamit, so sira ng Antidigna, Bagsang, yung mga anak ko, favorite, bangus na prito, wow, sarap naman, May guys, yung belly sa bangus, ay naku, favorite natin yan, Mangantay si Roshan, ayan, Ciao. Ayun, So shout out, pa-like, pa-follow, pa-share, pa-comment, Jamestown Bentayan tayo sa Facebook. Ano pa? Advisors Corner, yung ating page, dahil life insurance agent tayo. Alam nyo na yan, pagdating sa financial. Kailangan natin yan, usap tayo, saan man kayo sa Pilipinas. Pwede tayo mag-usap pagdating dyan at pag-aralan natin at pag-usapan natin ang inyong brighter future. Part-time po tayo dyan at pwede kahit na teacher po tayo, Ayan. Online talipapa sa TikTok, at yung kay Ella Colin Shop, yung kay Mrs. din, tuwan-tuwa si Mrs. Meron siyang commission nakabenta. Di ba? Small things at konti, barya-barya, makabenta tayo, maganda, Ayan. Tapos teacher ko yan sa YouTube. Naka-live stream din po tayo sa YouTube, Teacher ko yan. Hello, Insan Catherine. Nagkita kami nito ni pinsan ko, Sabi ko kay pinsan ko, ayun, ang anak ka binyag. Sigurado wali patawin. Insan ayun, Pero sabi ko sa kanya, ibang-iba na talaga tumatanda, insan ninang na sa kasal. Di ba? Sa pag medyo bata-bata pa tayo, ninang tayo sa binyag. Pero pag tumatanda, hindi natin maikakaila, minsan yun nga. Naging ninong na din tayo sa kasal. Science of aging, pero okay lang tayo, May naniniwala sa atin na medyo yung mga bagong pumasok, bagong magpapamilya, at pag kinuha nila tayo na kanilang mga primary sponsors, tayo ang gagabay sa kanila kasi alam nila na tayo ay may mas alam kung paano ang pagpapamilya. Di ba? Sanakat, masamsamit sa panangandan man, shout out that sa Aram Intermay, Eramay, work immersion with Dan at Banday Airport, Ayun, especially sa ano na pangalan nito, yung kay yung kay Madam nakalimutan ko pangalan niya, imagine nakalimutan ko. Mamaya maiisip ko yung pangalan nun, diyan sa may airport, yung pananganan diyan sa airport, na masamsamit sa panangandan man. Ayun, shout out. So, paki-follow, like, comment, share. Siyempre, Jamestown Bentayan, dumadami na po tayo, Pag nakikita tayo, kahapon galing ako sa DO, mangan tayo, kandat siya.
Napapalitan na ata pangalan ko, Mangantayo lang. Mangantayo. Ano. Panangan Lasiren, 12:10 na. Time check, 12:10. Antoy si Rayo, masamsam ito si Ra ng Sir Dennis. Si Auntie Digna. Ate Bugsang, 100, singa 100, 200 pesos mo lay bugsang dyan, ante. Marami ang kakulag niya. May medyo sarap to mani, mangkuldi kay taluran kuldi. May sakikin to, sarap to la. Katoy sira, masamit na sira taro gugaw mo. Masamsamit kaya yan. Yung, El Hardin na yun. El Hardin na yun. Thank you very much, Insan. El Hardin, shout out dyan. Ano? Kahit matam kasipit yan. Ano? Si friend kumitri niya, nakalimutan ko pangalan din rin, ano, medyo kwan tayo, no? Shout out diyan sa mga nag-immersion natin na estudyante diyan sa El Hardin. Ayun. Panangan na panahog to, busy ngayon doon sigurado dahil siyempre masarap ang mga pagkain nila doon. Inom muna tayo ng tubig. Masyadong mainit, Shout out po dyan, sa mga kasamaan ng aking pinsan dyan sa Aplaya Elementary School, Ating mga kapwa guro, mga teachers po dyan, Nandyan din si teacher, yung pinsan ko rin na isa, maliban kay Insan Catherine, nandyan din si teacher Silene na pinsan ko rin. Di ba? May mga lahi rin kami kasi talaga ng guro, nasa blood namin ang guro. Insan, tama. Insan Franz, mangan chow. Chow Insan, antisira, mangantayo, Mangantayo, ang ating ulam ngayon ay tofu sisig. Antisirayo, Antisirayo. Antoy mangan, antoy. Anong ulam nyo ngayon dyan? Anong ulam nyo, Saan man kayo naroon ngayon, pag naabutan kayo ng tanghalian, kain na muna para hindi malipasan ng gutom. Ito, masarap itong tupo na to, alam nyo, masarap pulutan, sabi nila. Pero masarap din siya na ulam. Dapat inuulam. Si Nana Idang, Teacher Mart. Bay Idang, si Bay Idang. No. Teacher Mart yan ng Bay Idang. Si Auntie Arce, Teacher Mart. Marami pong teacher sa lahi ng Bintayan, Sila si Insan Cat, si principal na ata ngayon si Ann, di ba? Si Ann, di ba? Principal natin di ba? Si hermana nun si Teacher Ann, yan Makashib, Bintayan Makashib, kanto budget wawa. Ayun. Medyo marami tayong mga teacher din, no? Ayun, tayo ay mga huwarang guro. Mangan tayo, Mangan, chow, time check, 12:13 lang. Ayan. Itong tokwat baboy, masarap na ulam to. At siyempre, pag marami pa, tapos gusto mong pangpapakin, pwede rin, no? Masarap na merienda rin itong tokwat baboy, yung pork, tofu sisig, sabi nila. Mangan tayo. Anong ko na? Anong ulam nyo dyan? Anong ulam nyo? Pa-shout out dyan, pa-post sa comment, para mapag-usapan natin kung anong ulam nyo dyan din, no? Siya may busang, 200 dyan natin sa busang. Samsami tayo busang. Walang papalit yan. Yan ang matinding, pero noon, pinamimigay lang yung busang, Alam niyo, nahihingi natin sa mga kalukor, pero ngayon may presyo na rin. Imagine, 200 pesos na rin siya. Iba na ang panahon ngayon. Wala nang libre. Tama ba? Nagutom ako nagutom. Masyadong mainit, no? Ayun, 33 degrees Celsius pala ngayon, Ayun, panahon ng summer,
No, kaya may symposium ang mga kwan kasi sa Fire Prevention Month. No? Mga sunog. And I just learned yun nga, dahil marami natagdagan na naman tayo mga info about the fire. Nagkaroon din ng fire drill, no? Symposium. Ayun. So yung kwan natin, so hindi lahat pala ng barangay mayroong fire hydrant. Ano, yung parang available na kwan, hindi pala. Depende yan pag may nawasa, mayroon siyang fire hydrant. Pero pag wala, hindi siya available. So kumukuha sa mga ibang kalapit na barangay na may available na fire hydrant. So ganun pala siya. Unabot kad kalukor ang gapula ang gano mi numiguyur ka hanggang ta wala siguro kanto yan pero ang gapula dati mayroon pag unabot kad saray kalukor indanda ka ha ngayon hindi na classmate mate Jovet kumusta diyan ito taga Baguio to si Jovet yung alam ko tama mate Baguio ba Baguio ha kumusta diyan nasa Baguio ka ba classmate ayan ang mga ating mga classmate nung high school ano. Yung kwan ante ayan medyo ang gapulay ang gano mi guyur ka kanta rin mi guyur siguro pero kamo basta-basta ada kamo basta-basta paya ka na mi guyur no for content kanto siguro sarag to pero amen no mi abot ka andi kasi kalista lara kasi singa swelduan mo lara amore mi guguyur natan no nami unabot ka mangaliw ka mm? The funny thing is, ang may presyo kapresyo mo alay baloy. Ma'am Dang, ngayon, manganta mo dyan sa Pampanga. Ma'am Dang, kumusta, ha? Nasa diet to si Ma'am Dang, sabi niya, naalala ko, diet, vegetarian siya. Tayo ngayon, vegetarian, medyo, tofu, masamsamit. Mm, mm, mm. Yun lang, walang ibang kulay yung aking gulay ngayon. Maliban sa sili. Medyo maanghang siya, pero okay lang. Curry bells. Mm, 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 mm. Ayun. Sabi ko nga, ayun, dapat kain na rin kayo dyan, ha? Sabayan niyo po ako habang kumakain tayo, nagkukwentuhan, sabayan niyo po ako para makakon tayo, ha? Ayun, makarami tayo ng pagkain. Sabi nga nila, yung nakakataba daw ako, si Ma'am Chora kahapon. Sabi, kung tataba lahat, kakabantay ko si Kakwan. Nakakatuwa. I'm very much kwan, no? Masaya ako, may mga napapasaya tayo, no? Masaya ako at yun nga, apat na kung na episode 19 na tayo, marami pong sumusuporta. Kung nakikita ko yung views ko lumalaki, dumadami kaya very overwhelming actually. No? Marami pong salamat sa patuloy niyong pagsuporta at pag-share, no? Salamat po sa mga ating mga patuloy na nag-share sa ating live sessions, ano? Ayun. Sir John Michael, manganta yung mga estudyante ko mga to, no? Mangan, ciao, Ciao. Mm. Mm. Ano bang ulam? Thursday na naman, ha? Malapit na naman. Friday, tapos long weekend. Long weekend next week, ano? Ayun, tapos nga pala si kahapon din, no? Nag-message si tita ko sa Japan. No, si Auntie Ding, sabi niya, bali-bali segment mo, kaanakan, kanan Auntie Ding. Thank you very much, Auntie. Agala ba tira maka-timing ko, no? Tas ay oras, no? Na arong wala rin other errands or kanya numisan agara makasabayad live. Pero importante makakapantay ira. Thank you very much, Auntie Ding. Shout out dyan, ha. Kumusta tanod Japan, ha? Auntie Ding, Auntie Liba, Auntie Ellie, Uncle Frank, syempre, ha. Kumusta kayo ta na figure yung tilaman nyo. Ayun, nagagamit mo live para i-update, kumusta rin kakanayon tayo
abroad. Ayan. Yung nabot timod kandikan, anti-RC dyan Iran. Madami tayong kamag-anak sa abroad yan. Anti-EMI at Australia. O, di ba? Dyan US man, nabot, wala rin friendship timod isantan, wala rin family kin timod at US. Last time, wala rin kin man. Mamba-browse. Thank you very much for, ayun, for supporting always the stream. Ayun, mangan tayo. Mm, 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 mm. Saan na ba tayo? No, ang sarap ng pagkain ko rin, ano? Ano bang ulam nyo? Ikaw niya, anong ulam pa ngayon? Anong ulam nyo? Sa akin, tofu. Sino kumakain nito? Sino nang nakakuan nitong tofu? Sino nag-uulam ng ganito? Sino nag-uulam ng ganito? Ang tofu. Medyo dry nga lang siya. Pero masarap. Itong tubo kasi, ayun, hindi lang siya pampulutan, pwede rin ulam, no? Lalo na pag medyo, ang tawag nila doon, medyo kulang yung kwan ata na parang yung sibuyas. Malilit ang sibuyas na ikwan. Hello, Auntie Lourdes, mangan. Pero masarap siya, sakto yung pagkakagawa ni Mrs. May butter, may mayonnaise, yung anghang, sakto lang din. Alvin, shoutout dyan sa apply, Sir Alvin, Yun, mangan, ciao. Auntie Sirayo, Auntie Malu, Boss Alvin, Auntie Sirayo tan apply, Mm-mm. Mm. Mm. Masarap yung tufu. Ay, ang tufu, ayun, pork, tokpat baboy, di ba? Sarap ulamin taho. Every morning may taho. Mm. Madalas kasi in-order natin to sa mga restaurant parang pang ganun. Madalang na maging ulam. Pero masarap siya na ulam. Ang kwan pa nga Pag adobo, ay, try ko pa adobo sila nante. Ako na adobo tuya. Madalas ganito ginagawa namin ni Mrs. Yung kwan lang, sisig. Sisig. Prito manok to sira. Masamsamit mo na. Ano yung usual natin, Usual na ayan, prito, adobo, si peas, yung mga nutritious food tayong mga kon natin. Basta, yung mga manok, yung sa balat niya, alam niyo na, pag sa balat, nakaka-high blood yan, Prito, Ano yan, ante? Ikaw ba ang nagprito niyan o bumili ka na sa KFC? Mm. Ma'am Ning, all the way from Canada. Ayan, From Canada. Kumusta po dyan sa Canada, Ma'am Ning, How are you? Mangan tayo. Midnight ata ni Ma'am Ning dyan, sa Canada, Kumusta dyan? Sila ang Sir Jolly. Ma'am Ning, ciao. Mangan tayo. Chicken skin, masarap. Makapa-high blood, auntie. Ayun. Tabi masyo, Auntie Ding. Ayan, si Auntie Chi, Auntie Ding at Japan. Tabi masyo. Mangan tayo, Auntie. Ayun, masarap ulam mo. Tofu. Josie, Denzel. Ayan, di ba? May Canada tayo, may Japan tayo, Ayun, So, umaabot tayo sa labas na ng Pilipinas. Pang-international ang ating masarap susirayo ka anak na Tufu, Auntie, tufu,
Tokwa, sisig na tokwa. Ito yung kuwan ha. Pag walang karne ng pork, magtufu ka na muna. Joke lang. Masarap ang tufu na gusto mo pork ba talaga to? Minsan hindi natin alam no? Pero flavoring or something may ingredient siya na pork pero hindi siya pure pork. Tama ba 'yon? Kasi ang tukwa kasi usually protein soya to tama ba? Pini-flavor lang nila ang pork or kaya yung anong kwan seafood tubo, ganun ba? Hindi ko lang alam yung process nito. Mm. Sisig. Ando si Rayutan, tabi masyo, ando si Ranti din Japan. Ay, Ma'am Kyla, ayan, ang dami natin, Yung si Auntie Digna, ayun, Auntie Malu, ngayon, yung mga estudyante ko dyan, sila Denzel, anong ulam nyo dyan, Ma'am Kyla? Mm, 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 mm. Same ingredient ng taho. Talanti-ante may soya bean, tama ba? May process to labat mo Duma iba yung process niya o halos pareho lang sila ng process. Yung kasi sabi nila tokwat baboy, sabi nila, bakit pa naging tokwat baboy 'yon? Dahil ba tokwa na sinamahan siya ng baboy? Pag niluto mo siya? Ganun ba yun? Hindi ko alam yung ganong term natin, tama, tokwat baboy. Pork tofu, kanda, Ayan, Sir Jericho, ayan, dyan sila, yung mga estudyante ko mga to, Sir Jericho, Chow. Itong tofu na to, basta tokwa siya, pork tofu, basta tofu, pero walang halong pork. Basta pork na pure. Masarap papakin. Ayun live din po tayo sa YouTube Sa YouTube, live din tayo YouTube, teacher ko yan. At syempre yung kay Lola, huwag yung kakalimutan Yung kay Felicidad Isbentayan, yung YouTube ni Granny Don't forget to view para dumami. Hindi pa po kami nakapag nung yung gusto ni Lola na gawing MTV rin Hindi schedule lang natin, baka ito siguro soon soon Musta po sir, miss na po namin kayo. Ay, pasyal kayo dito pasyal kayo dito Jericho sa Constanza National High School. Mga senior student natin na mga yan sila Jericho. Ito si Bayaw Mark, ayun si Bayaw Mark ito nangangamay stars na naman ito. Kumusta Bayaw Ciao, mga tayo, antisira. Sigurado to si Pari Mark, si Bayaw Mark. May shoot na naman to, hindi nawawala ng mga to basta yung mga Tokyo Films na photographer natin napaka-busy ng mga to Balita ko fully book na yung sa mga pero hindi pa rin sila so may mga bakante nila basta nangangailangan kay automatic yan kay Mark Bayaw kay Bayaw Mark yung mga gustong magpakuan diyan, photoshoot sa kasal, sa anumang okasyon, Pwede nila sa mga schools, di ba? Mga sa graduation. Ayan. Nag-cater din sila sa mga government Ayan, Sir Alexis, ciao, Ma'am Alexis pala to. Ayan na si Mrs. din, Ayan, mga nasawa nasa bahay na to si Mrs. Nanundo sila kanina, sigurado yan. Sinundo nila yung panganay ko from school. Mainit, 33. Salad ya bala. Yun ante, may walit to ka to, may inta sa ulabot at ampot ang katuray tangke, lagi masamsamit na, Veggies. May balambang si Insan France katins inkargato balatong tunan ang tumanagaw may balambang
Kung tayo sarap ni Branch Man, ayan o, ayan o. Nala po all the way from Japan. Thank you, Auntie Ninang Ding, Ninang Chi, 99 stars. Ay, thank you. Yun na. Umuulan ng stars ang ating live ngayon, ha? Ayun, thank you very much, Auntie, ha? Thank you very much. Ayun, non-share of blessings. Si Auntie Ding, ha? All the way from Japan. 99 stars. Thank you very much. Thank you very much. Naharomantila lang matay stars. ayun, umuulan tayo ng stars. Summer na summer. Maliwanag pero maraming stars. Salamat, Auntie Ding, ha? ayun, ha? Pa-shoutout kay misis ko na nagluluto ng sisig na tupo. Pareho kami sira. Pareho tayo sira. Bayaw. Sisig na tupo rin. Bayaw, ha? Masama sa amin. Kauna kami lang naluto natin. Yun ang ulam ko ngayon. Tupo din, ha? Shoutout dyan, ha? Hipag din, ha? Shoutout dyan sa Kalasyaw, dyan sa Ambunaw, ha? Sila Father, ha? Father Salvador, ha? Ayun, Mother Elena. Ayan, si Kumari Judes, ha? Sa Kalasyaw, Ambatel. Tama ba? Ambatel, Kumari Judes, ha? Mangan tayo. Ayan, si Kasen Isel. Ayun, si Kas. Okay na ba? Kasi kausap ko to si Kasen ko kanina, medyo, shout out si Rinchar. Ayun na. Si Boots, tama ba? Tama ba yung restaurant mo dyan, kumari, sa Ambatel? Ayun, si Ma'am Jennifer din, ayun. Ano na yung pangalan ng kwan dyan? Ma'am Mary Jane, kumari, ano na yung pangalan ng iyong kwan? Boots yun, Boots. Ayan, kako na, umuulan talaga ng stars. Alos di ako makakain, ayan, Nag-50 na naman ang aking bayaw. Nagsaing! Ambatel, nagsaing manaya. Sorry. Nagsaing manaya, kumari, yan, nagsaing Kalasyaw. Anto lang may restaurant mo na may kikin mo kasi may ka magluto to si Kumari Judes din, dyan sa nagsaing Kalasyaw. Sorry, nagsaing pala, mga shoutout dyan sa mga taga nagsaing. Mangan tayo, Boots ata yun, basta Boots, tama ba? Basta tama ba, Kumari? Nakikita ko sa Facebook niya, dami rin siya, mga mahilig din sa pagkain, nagluluto. Taste of Buds, ayun, ha? Shoutout dyan, yung mga gustong kwan, ha? Sa online to, alam ko, maraming mga customer na to, Sarap magluto niyan, Kasi noon, ayun, pag kwan nakakwan ko rin, natikman ko na mga luto rin ni Kumari Judes noon, way back then, Ayun, Antoy si Rayo, sir, kanan Sir Alexis, masama sa amin, sir, tupo, sisig. pareho kami sira ng bayaw ko. Makakalagak at si kayo, sir. Thank you very much. Ngayon, si Bayo Mark, yung mga gusto magpa-photoshoot dyan, Tokyo Films ang kailangan, diba? Dyan sa may buwet, pwede silang pasyalan sa kanilang pwesto dyan, sila po ay professional na photographer. Pangit kasi yung salitang Tagalog nun. ayun, ayan na si Pare Mike din. Bro Mike, kumusta dyan, ang Go Wired, ang mga shop natin, dami natin mga friendship. Ayun, ang aking classmate, si Principal Amorsola. Principal na to si classmate natin, Tama ba? Saan ba yun? Sa Balukog ka ba, classmate? Si Principal Amarsola, parang updated ako sa showbiz happening. Mangan tayo. Ang dami nating mga kwan, halos lahat ng bagkakwan natin. Imagine, salamat po sa patuloy niyong suporta, Episode 19 na po tayo, ang dami na. Mangan lamat, bro. Masamsamin. Antoy sira, bro. Antoy sira. Shoutout dyan, sa mga taga-Kalasyaw, Go Wired, Go Wired tayo, sa mga office supplies, computer supplies, CCTV, Go Wired lang po tayo, Ayun, syempre mga free kwan tayo dyan, we support and we shout out, and then we promote although, we help each other. Ayan, yung mga mga kwan natin, Bro Mike, tama ba? Antisira, Andyan sa Kalasyaw, Go Wired lang po, hanapin natin, Madami tayong sumubo ako, nauhaw ako, no?
Imagine, oh, si Bayaw Mart nagbigay ng 50 na stars. Umulan ng 50 na stars. Thank you very much, Bayaw Mart. At syempre si Auntie Ding, 99. Umulan ako ng 99 na stars. Marami pong salamat. Pwede pa. Tumatanggap pa po tayo ng stars. Tapos na ako kumain, Bayaw. Umuwi para lunch. Balik na ako sa studio. Santa Barbara, ayun o. Thank you, bro. Ayun o. Ciao, ciao, ciao. Santa Barbara. Tandaan nyo yung Tokyo Films Ingat lang at ingat sa pagsushoot. At mainit Bayaw Huwag masyado ma-expose din sa init dahil heat stroke. Tayong mga medyo matanda na. Mahirap ma-heat stroke. Lalo na sobrang init. 33 degrees Celsius. Ramdam natin talaga ang mainit. Ayan, si John Michael. Mangan, sir. Mangan tayo. Antisira. Kumain na raw si Bayaw Mark. Ayun, no? Ayun. Anong tawag nila doon? Mark, ingat din, Bayaw. Keep safe. Thank you very much, Bayaw. Ingat. Regards. Shoutout dyan. Kay Hipagtin, kay Chloe, kay Kikit, at kay Kidong. Di ba? Mga pamangkin natin dyan sa kanya. No? Gagaling. Mga kanyan, mga dalawang girls and isang boy. Tama ba? Tama. Ayun. Shoutout dyan sa Kalasyaw. Ayun, sa Ambunaw. Tapos ayan, dyan kay Mother Elina, Father Salvador, si Teacher Salvador. Binanggit lahat. Sino pa ba? Teacher Leonora, Teacher Jane, Bayaw Jason. Parang namumusa tayo. Binubuko natin mga tao. Ayun. Tsaka, siyempre, kay Hipag na rin dyan na rin mapadpad na rin tayo. So madami tayong mga kalasyaw ngayon ayun si Kumari Judes din Madam Judes thank you very much. Days of Buds. Nagsaing pala, sorry, hindi Ambatel. Iba iniisip ko sa Ambatel Sino kaya yun? Oo. Mangan sir, Antisira bro Mike. Antisira, saan ka ngayon? Nandyan ba sa pwesto o umuwi ka? Umuwi ka dyan sa may Kalasyaw din to Bigla akong humugot Ngayon, si Mrs. Bakit bigla nag-isip si Mrs. Ciao. Mangan. Ingat din, Bayaw. Keep safe always. Kwanto, shout out. Time check, 12:38. Saan na tayo? Ayan, si Principal Amorsola. Say, classmate, Ayan, Sir Gerard. Ang dami na nating mga Thank you very much. Kaya, mangan, Mangan tayo. Tayo na ko, episode 19 na po tayo. It will po, sir. Pa-shoutout po, sir. Ay, Gerald. Sir Gerald Lagahid. Mangan tayo. Antisira, sir. Shoutout po dyan sa inyo. Enjoy your lunch. Enjoy your lunch. Medyo ang ganawa dyan tayo classroom ay manlilingat. Nanununutan ko lang may ibabagatan manlilingat. Sugana-gana ng Sir Leonard. Natan si Auntie Digna. Ganda. Anto malam, makasugat at Tama ba? Matamit It will po, sir. Marami po tayong viewers at marami po tayong stars. Nakakatuwa naman, very overwhelming, Pa-shoutout, mate. Kumusta? Yes, siyempre, classmate, Nasa Baguio ba yan? Nasa Baguio ka ba, pare? Mate, classmate Jovit, Baguio ka ba? Baguio? Ang alam ko, Baguio ka dahil. Last time na nakapag-update tayo, nasa Baguio ka. Tama ba? Kumusta dyan sa Baguio? Malamig pa ba dyan? Or mainit na rin? Diba? Summer capital of the Philippines, Madaming tao lagi, kaya mainit na, Traffic is, real. Sabi nga nila, sarap umakyat sa Baguio. Tama. Yes, mate. Dito sa Baguio. Ayun. Sabi ko na nga. Baguio. Di ba?
Eh, mga gustong umakyat ng Baguio, kumusta ba dyan sa Baguio, classmate? Ano eh, summer ngayon, long weekend. Maraming sigurado dyan tao ngayon, no? Siyempre, punta ng mga tao kung saan yung malamig. Di ba? Tama ba? Oh, Baguio Escapade. Hmm. Excuse me, malamig din ba? Malamig pa ba? Dito sa baba, mainit na. Hmm? Mm-mm-mm. Ang init na dito. Matraffic na, mate. Marami turista. Ayun na nga. Siyempre naman, kung mainit sa baba, hi, madam. Si classmate Amorsola. Hello, na yun, no, may ang ating classmate na principal no. So, marayo na narating ng mga to no? Mga principal na mate, tama ba balukok ka? Updated talaga ako sa showbiz happening. mm, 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 mm. Ang dami kong ulam. Hindi na tayo kasi umiinom Hmm? Nang alak hindi na ako masyado, hindi na pala masyado. Hindi na umiinom. Walang kainuman, walang kainuman, walang mainom, joke ba? Wala. Kuha na tayo. Uh, iniiwasan na natin malasing. Joke lang. Ayun ulit, joke lang ulit. Maraming joke ba? Mangan ulit. Time check, 12:42. Saan man kayo sa daan, saan man kayo naabutan, no? Oras de peligro na. Lunchtime. Mangan na. Ano man ang ulam na available dyan, kain na po, Kain na para at least makakain na, kain na. Tingin-tingin dyan pag nasa trabaho, sabayan niyo po ako, mangan tayo, 12 to 1. Madam Ande, antisira. Sa sirap. Masam pamit. Tufu. Sisig na tufu. Tokwat baboy, pero walang baboy nasisig. Alam mo sisig, matay. Hindi siya sisig lang. Ayun tupo. Natupo na sisig. Masamsamit. Tapos, antisirayo, kumisili. Nakasang manaasawan talaga kami sili. Yes. Saglit. Ay, nako. Okay, kantong. Duaran kantong. Ang aliw kami punti ng karawan. Siyempre, ayun, pan-dessert. Kantong nga punte. Cute. Ay may kandan sa kitamukal kwandalabat che. Ang ugto aklan asabay kanakan sabay le almusal tan ugto ang inggisan kamatis tan iknol so sinira kanakan ay anti dinga. Mamura mali kamatis di ante masamit tan ginisan kamatis ayun egg tomato kanto ayan branch lay anti ding impan sabay tay breakfast tan lunch Umano bilang dakol sugagaw in the morning no minsan nakintayo ayun hanggang sa natilang mga 10-11 kanturatan nante so impangan nyo kasi usually oras era 10 to 11 may alanganin na oras od panangugtutan alanganin lay almusal kanyan brunch na impan sabay dala ko noon. Tama ba yun inggisan kamatis manam samit na No, dyan, nanamay ken katawan sa magkano lang, 8 pesos. Sabay ang may sibuyas, 40. Di kalidad lati inggisan kamatis, masamsamin, di ba? Last nako.
Ay, ang samit. Namit, kanda masam samit so panangan basta man kakaiba tayo panangan mangan tayo 12 to 1. Ne mampuntiya lang. Wala na dakol sa interton sira ng asawa. Na. Asawa ne, dakol ni ka ana ng kulaya. Masam samit ye. Masam sam time check 12:40 medyo walay kin tanan medyo tatancang ko so panangan konsilya ta nakasang. Mukbang. Insan sabay so punte. Alam niyo ba itong banana rin na nakamura ditan so mura ditan so egg. Ay. Sa pigala inol ditan anti 8. Agi. Aman may average sa ame 8, aman may datin sa 6, 5 kanto. Wala rin nuibid siya. Jad garita, siyempre, samplo lame 8. Amay 8, ama may dati, tapos sasaliwang ko labatay inol dati, iramay 6, kanto, iramay, maminsan, makanda kamay 5, kanto raman ng saman eh. Di ba, no? Wala 40 pesos mo, wala li waluran inol mo, good for 1 week ko lang, no, bilbilang, o 15 days, dependent yan, di ba? Pero natan, 8 lang. Ama, nairami umana datin size, 8 datan man. Wala ramin wibi, I cannot afford. 9 plus kanto, cannot afford. Ma'am Flor de Lona, no? Mark James, ayun, no? Si Mark James Dio Gracias, ay, mandami. Ayun, no? Kumusta? Mangan tayo, 12:47 la, ha? Sa store dito, 10 pesos na ang pinakamura ata. 8 pesos yung binili kong egg. Yun yung dating mga 6 pesos sa mga yun dati. Ganun yung mga binibili ko kasi dati na size. Aglaw na pas. Agdara na pa si Nol. Sa sibuyas, medyo mamura yung sibuyas la. Kamatis, mamura ni. Anto tayo mabli Mabli mo ni Palya. Mangga, kanto, naupo ko lang medwaran punti. Ay punti, yung pangali ko 20. 20 mga 20 piraso, singa piso sa kay. Ang kalag. Pero masamit, alan sa may, titawag to sa man, na may, mangkumpul na yung manok, piyan wali libren iknol pa. Pampano, ayaw ibubulos ante. Meron natin man alagay manok. Meron natin mambulos sa manok. No bulos sa manok mo, manok kakarakalan, inyalagaan mo ra, si Irmanak, mabubutan na nabalang sumanok to, iray pato to, inupo dali pato to, aganta, nanto tayo sublay tan takuan. No, bulos sa pato to. Binilay to rami man nagtakaw. Inupo de pato to, tadakala pato to dati, inupo da. Agara, pinawil-pawil da, inyalagaan tura, pati say manok. Dakol suntan nata na may aliwan inol laba litakawan da, amay maninol sulaan da. Dad panahon natin, merak lang. Malagtay puntim me, jad si kami, jad kapandanan, ando ko'y punte. Agi katawan me, ipapalatamat. Galaw dari kapandanan tan. Jad si karakuno, so sangkado ko yan na punte. Tama, Troy. Dyan kapandanan, ditan ka makalmoy puntin ando ko, dyan kapandanan.
Ang gapoy ginawan daratay dolya punte. Awa, classmate, ha? Irate dolya, dinalaman, bukid noon, kantura. Ang gapoy ginawan daratan. Jad kapandanan. Dalay pato, katon cellphone lay insublay da. Ayan, walay hugo nun misis, kasi cellphone to may agawa at bintana. Masisulog to may nantako kaya. Masisulog to may managtako kasi imagine, waman si misis, waman niregukaw, mampupusak si misis. Talagang asalisian ira, dinalan to bintana, ginuyod. Agwakawat may cellphone. Ayun, kanyan natan, aki katawan. Walay hugo ni nun misis, hanggang pulay pato. Di bali, ay, classmate Rodora, importante, semera no sa ibatik da abong ko si asawak, kanya na to sarag. Kanya na impalag kargang kulay CCTV, ang paano na anis isubleda ng ibatik asawak. Joke lang ha. Ayun ha. Mamati, dapat tandaan to so ayop na. Paano na balang na berber. Malabulatan. Malabulatan, Madam Ande. Ha? Mera may tandaan kasi ang gano tandaan mo, so panangangan mo. Di ba? Sa pananangan mo, ang tamante pangananangan mo. Ma-plus iray, ma-plus to disposal da. Nayarin in, malay, pinagaran dalang tampol. May cellphone ko, cellphone na nasawag. Mera lang edit siya tampol. Classmate, Dora, kumusta dyan, ha? Ayan, si Jubit. Classmate Jubit, hindi ka mo. Bali-bali may pirada ng classmate ko. Mulag, supuntim, kanto, tapos. Kanto man ay ibabaga ng classmate ko dyan. Wala may pagkatun sa kay mate. Kanto. Ando ko'y supunte. Ando ko'y supunte. Tama, time check, 12:50 tula, panangan lang, ha? Panangug tula, hanggang pula amoy libre no. Yan na laman, where are you? Ayan. Ayun, Mera may mampirpir, tanggap pinapampirpiran mo. Matitindi na rin managtakunatan, promise. Importante kanyan, nampa CCTV, inutangan ko. Inuutangan ko, lugar di mera lang, susublay ng takuan, asawat. Siyempre, ginapuan dalan, tadala, may numay takuan dyan. Kanya na, sos, mera lang. Ayun. Ano ba? Paano? Ayun, untan susalita miad balangubong ando kay amen. Ay, dyan balangubong man. Ito na si Sir Alfred, Ayun, mga Sir Alfred, ayun. Ano tawag nila doon? Balang ubong manuman mo si Ren, wala mo supunte. Yung estudyante, kasi dito dyan stanza untan, magagalaw yung estudyante. Lumanlabi na Sir, no walay ando ko ya punte, tagat kapandanan laba, dyan kapandanan laba man, kwanda. Gusto classmate, Jubet. Pero kan antidig na, mas ando ko isupuntid, balang ubong ko raw. Punte, sama meron ando ko Manchil ka no, ando ko sarap pa, mangan, no? Mangan ka lang, dalapot immersion niya, malapot dalan niya Sir Alfred, sabi dalan na. Sabi ay ampatag dalan. Sabi ay ugto, Ayun, Manchil ka nando ko sa punte. Ayun, time check 12:54. Bali-bali na naman, punte, isang second. Anong tawag na doon? Ingat-ingat kayo sa init, tayo, yung heat stroke. Grabe. Tapos sabi nga nila, tubig is the key, Tubig is the key, Uminom kayo dakladanom. Inom po na maraming tubig para maiwasan natin ang heat stroke.
Ila Uncle Frank dyan, ha? Sigurado si Uncle Frank nasa trabaho ngayon ulit, eh. No? Baka, kaya hindi na baka hindi na kaya hindi nakaabot si Uncle Frank din dito dahil sigurado nasa work na yun. Hi, Ma'am Jennifer! Ang aming teacher din na senior high, pero naka-only pa yan. Nakalive ako, Ma'am, sa Mangantayo. Ayan, Mangantayo, segment ko, tuwing 12 ng tanghali hanggang alauna. Ayun, mangan tayo, ha. Ciao, ciao, ciao. Mapapasana or nanapos. Ayun, papasana na. Time check, 12:56 at 12:56 na. Ayun, no? Saan man kayo ngayon naabutan ng panangan, mangan na po. Kasi meron pa pong kalahating araw para sa ating mga trabaho, para may energy pa po tayo, ha. Lalo na ngayon, mabilis mapagod, no? Mabilis tayo mapagod at medyo siyempre, sabi nga nila, di ba, mambasay kili-kili, hanggat gana-gana. Punas-punas din, ano kasi aga nanang wet. Ano, tama ba? Ma'am Jory Big, ayun si Ma'am Jory Big. Sino ba? Rizzo Shen. Sino si Rizzo? Parang ma'am or sir, how will I? Paano ba? Ma'am Jory Big, ayun, mangan tayo, 12:56, Anong oras na? Dapat kumain na. Kasi alanganin na, back to work na naman tayo pagsapit ng alauna. Di ba? Ayun, at siyempre, tubig. Kailangan natin ng tubig. At tandaan, siyempre, kailangan nating kumain dahil may kwan pa, ilang oras pang trabaho ulit. At sobrang mainit. Yung mga laging exposed dyan sa field at medyo ingat-ingat. Mahirap po. At maliban sa heat stroke, yung dyan sa sunog din. Tulad ng sabi nila kanina, tandaan, hindi ka daw nag-iisa pag dahil hindi ka nag-iisa sa sunog. So dapat tawagan sila, no, para kasama mo sila para patayin ang sunog. Pag hindi mo mapatay ang sunog, wag ka na magsunog. Rizzo, shout out from Manila. Yun, Madam or parang tama ba? How will I address you po? Madam Rizzo, umabot na tayo. Ayun, Rizzo. Sorry, kamag-anak ko rin ata to, eh. Saglit, i-check natin kasi baka mamaya bigla akong kwan, Sir Rizzo. Mandaluyong Ateneo Istanza, estudyante ko to, sigurado kasi shout out. Ay, sige Ron! Ayun kumusta? Estudyante ko pala. Tama ba? Estudyante ko to. Oo, estudyante ko nga. Shout out dyan. Kumusta ka dyan? Mangan tayo. Thank you very much. Umabot na sa Manila. Ang dami natin naabutan. Wala, baka yung kwan, baka naipit yung may papel. I-off mo muna. No, Ayun. Mangan tayo dahil tandaan, Ayun, pa-like, pa-follow, pa-comment, pa-share. At ayun, para umabot tayo mula pari hanggang hulo. Di ba parang yun, CCTC, Diba? CCTO, ayun, credit to the owner, Ayun, mangan tayo, 12:59. Salamat po sa patuloy, Ayan na, sila, Bes Miranda. Hello, Bes! Kumusta? Kita-kit sa fiesta dyan. Okay. Peter John. Ang dami nating mga, ayun, patuloy. Mangan tayo, Kumusta? Anong ulam, Panangugtula. Madaming kwan, Anong ulam ninyo dyan? Kain na. 1 minute na lang, imagine ngayon, nagkaroon po tayo ng 149 nice stars. Thank you very much, Auntie Ding, for sharing the blessings, for spreading stars. 99. At kay Bayaw Mark, pareho kami ng ulam ni Bayaw Mark, At kayo po na patuloy, Auntie Malo, Auntie Lourdes, Auntie Digna, yung mga frequent natin, sila madami po kayo, yan sila. Madami. Many to mention. Ba? Si Auntie Mel, medyo agakahabol si Auntie Mel. Alikas ko, Auntie Mel, agakahabol si Auntie Mel, Ayun, kuwan na naman, Mar, ayun,
si Mar, ang ating estudyante sa Palangubong, ha? Malimpag pala, Palangubong ba, pare Mar? Saan ka ba ngayon? Ayun, yung nadadaan ba sa si Mar, ha? Welcome back. Mangantayo, ha? Makapamiss kayo, ha? Thursday na naman. Kwan na naman tayo. Ano? Tandaan po lagi, ha? Ayun, ingat-ingat. Yun. At pa-follow, pa-share, pa-comment, pa-like po tayo. Jamestown Bin Time sa Facebook. Advisors Corner. Nasa description po yan. Teacher ko yan sa YouTube. Online Talipapa TikTok. Ella Colin Shop. Tapos, ayan mga yan. Ano? Dapat kwan po tayo. Yung kay Lola ko, Felicidad Bintayan sa YouTube niya. Pa-view, pa-share, pa-like po para tuwan-tuwa kasi grandma pag dumatami na siyang viewers. Di ba? Ayun, tandaan niyo po lagi Ayun, ingat po kayo lagi at tandaan basta pagdating ng alas 12 hanggang alauna, Mangantayo segment ang dapat kasabay sa ating tanghalian, ano? At sigurado po, magbabalitaktakan tayo, magkikwentuhan at kung ano man ang mag-pop up na message o mag-pop up na topic, importante lahat po tayo ay masaya habang kumakain. Ano ba? Thank you very much po sa patuloy niyong pagsuporta at marami pong salamat po sa mga nagbigay ng stars kay Auntie Deng at kay Bayaw Mark. At syempre, ayun, yung bago nating lingwahe ngayon ng Mangantayo, ano? Isipin, kwanto Marinduque, ganito daw makain kita. Makain kita. Salamat Sir Sam, Uncle Sam. Uncle Samuel Season Bintayan of Marinduque. Thank you very much ulit, no? Hanggang sa muli, wag po kayong bibitaw. Episode 19 po tayo, Hanggang bukas po muli, Friday, Ito po si Teacher James nagsasabi, ayun, ingat po kayo lagi at mangantayo. Mangantayo. Eat well, ingat, and God bless. Bye!